Miyerkules, January, Sekarang 10, January 10. Oh, Miyerkules, January 10. No, January 11. Uwan. Yung nakadaot ko text nga, orange rainfall. Pero pang ano to? Apil ba sa way klase ang orange rainfall? Kaya ako mga bata, gamay ka ng eskwela. Puno ni si, kami walay bakante kalingkuranan ani kung eskwela tanan. Pero karon na, wala ni kabot nga akong estudyante na. Gamay rin ng eskwela ron kay Uwan. Uwan kaya. Naiba ko na nga ba? Sa kung 47 ka, bata mo na lang yung school. Kay Uwan. Kaya yung Uwan. Tila na ni Kadlang Uwan.